Isang mapagpalang araw po mga idol, mga lodi. Nandito po uli ako sa Pest Control. Nagbabalik po sa akin. Nagbabalik po uli. Welcome back po uli sa aking YouTube channel. Sa content po ito about to Pest Control, naka-duty po ulit tayo sa panggabi uli. At tayo pupunta sa mga magti-treatment po sa main kitchen at sa mga outlets po. At for the meantime kukunin ko po yung gamit ko doon sa kabilang hotel kasi nagpanggabi ko po treatment po tayo sa kabilang hotel. Kaya sa gabi po ito, samahan niyo po ako. Tara! Sige po, magandang gabi po sa ating lahat. Isang magandang gabi po ulit. Nagbabalik ako sa inyo bilang pest control. Nandito po ako ngayon sa hotel. Bali, dito po ako sa staff cafeteria. Magkakanda ko tayo ng inspection muli. Kaya tara, samahan niyo po ako. Salamat po. बड़ी गल है, दूध मिल गया। मैंने कहा बड़ी बात है, दूध मिल गया। Sorry, I cannot understand. What you say? Today I can check the milk over there after long time. Just tell it to I get the milk today. Yes, drink, no? This is surprise for me. What happened? Some electrical? No, I'm pest control, no? So I have conducted for treatment here. Good parade. Yeah, brother. Amdad company? Inspection.
idol, magandang gabi ulit sa inyo. Pansamantalang iniwan ko muna yung sa Kapitiga kasi may mga tao at may nagkakape, kumakain para siguruhan na rin, safety ba? Iwanan ko muna saglit para mag-spray. Nagpusit ako dito sa receiving area kung saan dito yung dinadala po yung mga delivery, mga gulay, any kinds of items na para sa main kitchen. Ito nilalagay, dinadala. Tara, inspection ulit tayo. Okay po, after na mag-spray, inspection na tayo, sabay na natin ng spray para makita natin po yung mga natapos na natin. Sige.
At ngayon po mga Lodi, nandito po tayo sa isang outlet kung saan dito tayo ngayon nakatoka mag-inspection, mag-ikot para ma-determine natin kung may activity ba siya ng cockroach o any kinds of crawling insect. Kaya dito po sa outlet, no? Tara, samahan niyo po ako. O kaya mga Lodi, tapos na po rito sa bar. Inspeksyonin natin yung buong kabuuan ng buong dining area ng restaurant. Tara po.
ngayon mga Lodi, nandito po tayo sa sub-kitchen ng buffet ng main ng restaurant at mag-inspection ulit tayo. Ano? Samahan niyo po ako. Tara! At yun po, na-inspection na natin at mag-spray naman tayo. Ha? Yeah. Okay.
Hello mga Lodi, nandito na po ako sa main kitchen. Tapos na tayo sa may sub kitchen, nag-spray na rin. Bali, focus tayo rin sa main kitchen. Inspeksyonin nyo natin. Ano? Tara.
ठीक है। ये कितने मिनट चाहिए इसको गर्म करने को? आप पैसा कैसे डालेगा उसका, पेपर किधर है? पेपर नहीं है, ड्यूटी मैनेजर से बात करो। हाँ? ड्यूटी मैनेजर ने दिया है। ये इधर आओ थोड़ा। ये पेपर नहीं ऐसा गरम कर रहे हैं। विदाउट पेपर वी कैन नॉट अलाउड बाबा। पेपर आ जाता है, अभी ड्यूटी मैनेजर ने दिया है, लॉबी में कैसे खड़ा है। पेपर तुमको उससे साइन लेकर दे। तो कितने मिनट चाहिए तुमको इसको गर्म करने को? 10 मिनट में चाहिए, लेकिन ऐसा हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। पेपर तुमको ला देता हूँ। ठीक है। चिकन बिरयानी तुमको लगता है? हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम पहले बोलो। क्या क्या order है? रूम सर्विस ऑर्डर लांडे थैंक यू नोड़े। प्लेट का ऊपर वाला क्या? क्या अच्छी है साहब का दूसरे का लाइफ अच्छी लगती है कि ये देखो नमूना को बाकी डिपार्टमेंट वाला बोलते हैं जल्दी चले जाता है ना, उसका टाइम है। वो है कि हम जल्दी नहीं जा सकते। ये बड़ा और ऑर्डर है।
isang mapagpalang araw po mga Lodi, Idol. So far, tapos na po tayo ngayon sa pagtanggap ng treatment sa main kitchen at sa mga F&B outlets po. So far, tapos na. Medyo madaling araw na naman po. Gaya ng dati, ang treatment po natin sa F&B lagi yung panggabi kasi sa araw mga busy po sila, kaya ini-schedule po talaga po yan. Ngayon natapos na tayo. Ngayon gumawa na po ako ng report and then papirmahan kung sino naka-in-charge doon, ano sa housekeeping, and then after that po uwi na ho tayo. Salamat po sa walang pagsawang yung panonood sa mga videos ko. Maraming salamat po. Tsaka ngayon medyo naglalakad na ho tayo pauwi, kaya samahan niyo po ako. Tara. Ang kagandahan lang po dito, napakatahimik ho mga Idol Lodi. Talagang panatag ang loob mo dahil sa disiplina na rin na pinairal dito, kaya sumusunod lahat ng tao dito, kahit ibang lahi, mga Pilipino o ibang lahi man, talagang dapat sumunod sa mga mga rules and regulation po nila dito. Kaya hindi kayong nangangamba na kahit umuwi ka ng madaling araw, panatag ang loob mo dito. Tingnan nyo yung mga view ho. Ayan po, kung gaano katahimik. Makikita mo lang ho dito yung mga padaan-daan ng mga sasakyan, yung mga nagdi-delivery. Yan, dinadrop po nila sa mga yan sa hotel. Tapos yung mga crew dun sa naka-in-charge sa main kitchen, sila yung pick up ng mga product, dadalhin sa receiving, tapos ay itemize po yun. Tapos after that nun, okay na ho. Tara, samahan niyo po ako sa pag-uwi mga Idol, mga Lodi. Sige po mga Lodi, magandang araw po at mag-ingat po tayo sa araw-araw nating pamumuhay. Salamat po. Update ko po kayo ulit, ha. Magandang araw po mga Idol Lodi. Dito na po, naglalakad na po tayo. Medyo malapit na po tayo sa bahay. Konti na lang, makakauwi na po tayo at makapagpahinga na. Sa mga walang sawang pong nanood po na aking mga video, maraming salamat po. And then sa mga bagong napadpad po sa aking channel, huwag pong kalimutan pong mag-subscribe, mag-like at pindutin nyo na po yung bell icon para lagi po kayong update sa mga bago pong lalabas na videos. Magandang araw po sa ating lahat at God bless po.